dito ako sa room ko. So, maliligpit tayo. Ang dami kong liligpitin dito. So, magtupitan na yun.
almost done. Malapit na ako matapos sa pagtutupi. Tapos, pagkatapos ito, i-arrange natin doon sa cabinet. Tapos na ako, guys. Yan, tapos na ako. Pag-isip kanina, nakita ko yung mga damit ko. So, namila na lang. Para maligpit na din yung mga damit ko. Kalat. Tapos yung mga hanger. Sayang naman yung isa. Ngayon, i-delete natin yung shirt, so, magliligpit na tayo sa cabinet natin. Yung mga natupi natin, dito natin ilagay.
Binili ko to sa Shopee. Tapos, ito yung iba. Yan! Yung iba, dito ko na lang ilagay. Yan, tapos na yan. Ito naman. Ito, yung mga bedsheet natin, punda. So, sa kabila pa, dito tayo sa kabila. Ito, puno na yung cabinet ko. Siniksik ko na lang. Siniksik ko na lang to. Ito naman yung pangtulog ko. Puno na kasi dyan. So, dito ko ilalagay yung mga pangtulog, pangbahay. Mix na to. Ito naman yung mga undies natin. So, mga panty, bra. Dito ko ilalagay. Ang bra natin. Yan. Nasa ko yun. Nighties. Storage yung maliit. So, dito ko din may damit din dyan. Dito yung mga swimwear ko, yung pang workout ko. So, dito ko ilalagay yung mga jacket, saka yung ano to, mga long sleeve. So, dito sa dyan. Ito yung mga long sleeve, mga blazer, dito ko nilalagay. Para di ko na madali lang siyang makita. Kuha agad. So, dyan ko nilalagay. Dito sa mga maliliit. Dyan. Same time, pwede din siya maupuan. Diba? Double purpose to. So, yung itong gitna is swimwear ko. Ay, workout ko pala. So, dito ko nilalagay yung mga workout ko. So, dami na din siya. Yung huli, ito yung mga swimwear ko. Dami na din siya. So, ganun na natin kasi puno na. Exist na yung lalagyan. Exist na yung maliit na yung lalagyan natin. Yan. Tapos, bili pala ako ng bago nito. Nasira na siya. Nasira, no? Tapos na tayong magligpit ng nagtupi ng damit natin. So, nalagay ko dyan sa cabinet. Yung iba dito dito. Tapos, yung mga pantulog ko, pang bahay dun sa parang storage din. Tapos, dito yung mga workout jacket, long sleeve ko, yung workout pang outfit ko. Tapos, yung mga swimwear ko dito. So, yan. Tapos, yan. Mga labahin ko na yan. Yan. Nandun sa bangko. So, labahin ko naman. So, next vlog natin is maglalaba tayo. Okay, bye! Thanks for watching!